So, para sa itong toppings is ato ang luto. Ato ang mga kano is butter. Basta i-mix lang nato tanan ng hotdog, ng giniling, o ketchup. So, mora to guys. Muna to ang pang toppings. Habang gagisa sa bawang is magsibuyas. So dapat is ito na siyang i-brown, pero wala na kayo kung kapiabot na. Ako na lang siyang gibutangan o niniling. So nara tong giniling. So ito siya ko ano hantod sa mag-brown siya, timplahan nato. So ato ko nang gitimplahan, asin, then magic sarap or anything pampalas mo ng Ajinomoto. Then butangan ako to siyang paminta. Then i-add na po na ako ang pineapple juice. Is mo na siyang katong sabaw sa katong pineapple na to. Ako siyang gisabaw, sayang man pudog akong ilabay. So i-add na to ang hotdog. Kayo na to gamay. Takluban, bayaan sa kadali. Charan. O kayon kinidukot. Then i-add na po na tong ketchup. Sulit ra kayo ni guys. Okay, then nag-add ko condense para din ako mag-add og sugar para sa yang sweetness guys. So gipalong na nako ang ang kalayo. So ato na siyang kanang takluban kay para di maabugan. So pabayaan sa nato. So dito na punta sa atong dough. Sa akong gihimong dough or atong base isang loaf bread. Kahuman ako siyang i-flatten. Kamu bahala kung saan ninyo pwede siya isa-isa. Ako siyang giunom kabuok para mas siya mas dali para di kayo makalas o dili siya kalas o hago sa ba sa mausa lang nako siya. Then atong toppings is nagibutangan na nako siya guys, nakalimot ko kaganina sa kung ka-excited. So mo na siya tong toppings, utan akong pineapple, mas lami siya kung dagan siya pineapple sa taas. Then nag-add po day ko onion, mga bawang, sibuyas para sa lang na siya, para sa
sa design. Then cheese. So nag-add kog cheese, mas lami pud ta siya kung mag-overload sa cheese. Then na pud ta atong butang ng actually mga ano lang na may medium heat lang na atong ano no init kapag di kayo makuha na tong butter. Then gibutang na ko siya. Gipabayaan ako siya. Hinay lang kayo kung kalayo na guys pa di magpagod. And then na siyang ano ato na siyang kanon. So, charan! Muna na nga ito ang pizza. Homemade pizza. So, kato lang guys. So, thank you for watching. Salamat kaayo. Please support me. Charot. I-like ko kayo. Subscribe with niyo akong channel and share. Thanks! God bless us all. Stay hydrated.